Kagawad? Hello? Ay, Kagawad, good morning. Good morning, sir. Yes, sir. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Kumusta katabi? Ayos man tabi, Sir Henry. Oy, Kumusta salamat po ka ni mo? Bossing. Natimingan ta kangunyan. Oo gani, natabatab kang mata. Sinabi na? Oo. Opo, arog, mga tugang. Ano yung direct papanagpo ang ano ta. Iyo, iyo. Kanya nagtatimingan ka grabe ng tandua. moto sa 𝐿𝐀𝐄. Iyo talaga. Oo. Arog kayo ni. Under katabi Kagawad sa tuyang programa ko niya na aga ta. Kasi bagong aga, pig-discuss ko saro so bago sa fair matrix baga sa Legazpi. Yes po, yes po. Na garap pinurwad mo kay Ayor, pinost man ni Mayor sa Facebook niya. Yes po, Opo, yes po. nganyan, kadakol tabing hapot. Primero, tabi Councilor Al, siya, ika po ang Chairman Committee on Public Utilities, no rin po sa effectivity ka ito na fair matrix na ito. Actually, kaso sarong semana pa ito tabi, kasi na-approve ka rito, November, 2 weeks na. Opo. 2 weeks na. Oo. Kaya lang, dahil may man-forward ta, dahil pa so final na signed na resolution. Okay. Tapos, prepare me po talaga so fair matrix. Tapos, Miki, so itong mapaluwas na naman. Tapos, dahil corresponding fair matrix na mas lalong malilibong ang tao. So, kaya nag-effective siya, na itaw mi siya kang Friday, then Saturday. Siguro ngunyan siya pa mo magiging effective ang ano niya. Yan ang effectivity. Pag na sabi mi kasi, effective lang yan pag may fair matrix na, na iba pa skill. Kasi, nailing na mababagiwasan ta sa mga overcharging. Then guide din po sa mga pasahero na yun po ito ang I see. Okay. Sa tabi sa gusto maklarify di Kagawa, Councilor, kan sa tuyang mga listeners, tira po ang dapat na maximum na pasahero nin tricycle ngunyan sa Legazpi? Araw kayo din po dahil tabi yan na Sir Henry, ang pigahagat kang kang tricycle sector, nasa 15 pesos ang basic. Pero nag-meeting kami, nakikilaman nga na ako sabi ko, gari masusobrang magabatan ng maray, pare-pares pa kita nasa pandemya. Ngunyan, na-workout po yan na bababa lang sa 12 na lang, 12 pesos, ma-increase pa sa piso, pero dadagdagan mo po so allowable passenger capacity sa tricycle 3, sa taxicle 4. Pero tabi, duman mangyari kita sa health protocol, dapat sunodon ta po ito. Buda, may saro pa dyan na require ang tricycle na kung pwede hanapan ki vaccination card para at least safe bang kita. Dahil kung dahil po, mag-reduce ang capacity. Siguro mababawasan isaro kung sakaling may magsakay. I see. Okay. So yan po ang medyo, yan ang dyan. Pero pa rin yan, ang implementation yan, ilingon tapapamonitor man kung nasusunod. Opo, okay. So sabihin tabi, tawang pagkasabot ko, Councilor, ang minimum fare ta sa Legazpi is 12 pesos kada saro. Yes po, sa 2 kilometer na radius sa first 4 kilometer. 4 kilometers po yun, Pag suminubra po, dyan pero ang idagdag tabi, Councilor? Pag suminubra dyan, madagdag po kita 3 pesos per kilometer. 3 pesos per kilometer. 3 pesos kada sarong kilometro. Iyo po. Dati po, Sir Henry, 550 per kilometer. Kaya lang kadagdag pasahero, so binabaan may. Kaya halos ining mga biyaheng ararayo, Taisan, Lamba, halos dahil nila mapipil ang increase kasi nagbaba siya o na per kilometer duman sa dagdag. So, yun po yan. Okay. Sa tricycle po, ang laog niya na maximum tulo. Tama? Tulo? Tulo po. Sa taxicle, 4. 4, oo. Opo. Pero nariparo ko tabi, Councilor, so pamasahe kang taxicle, halos pareho sa tricycle, tama? Iyo po. Pareho. Kasi actually, ang taxicle na bigyan sabi ta po, digdi,
yan ang nalilibungan sa iba. Ang taxicle na pigsabi tadig di. So may franchise ang taxicle, which is yung ano puti baga po, ini Embarcadero, Legazpi Road. Iya po. Tapos ini po na sa taas baga, so stanza yung blue. Ngunyan, nariparuta, nag-convert na sa iba, nag-ano sinda na ini mga tricycle na gimo na taxicle. Kaya naman so medyo may ano dyan, may isa pang libong dyan. Iyo. Okay, so klaro po na ang taxicle tayo sa Apata. May nagaparatrick sa kuya ng mga taga-Ivalong Village diyan sa Taisan. Ang gigibo da diyan kan ibang mga taxicle councilor, 5 sakay. Ano nga ni actually i-consider binabaan taman so ano baga po, binabaan sa super kilometer kung ilingon nila mas mababa na ngunya super kilometer in excess yung 3 pesos isa 550. So para sabi ko kung mag-apat lamang at least mababa man para sa mga nagsasakay lalo na tataisan area. Iyo, okay. Pero yan na 5 dahil man ano 4 lang ang tigano may po. 4 lang talaga dapat. 4 lang sana. Okay. Okay, alam mo baga po ako nagsakay kay tricycle o taxicle. Solo lang ako. Gusto ko nang maglarga na kami. Ano po, may obligasyon ako na garibayadan ko so good for 3 passenger o good for 5 passenger, Councilor Al? Para sa kuya po, yes po, kasi para minaluwas na special pa kaya. Special na. Okay. Kaya kasi they man required, ang urulay man kaya po dyan sa parada, magali at least yung minimum na sakay. Tulo. So, kung gusto mo, arkila mo na ganun na arkila yan mangyayari. So, mabayadan mo is 36, tama? 36? Yes po. Yes po. Okay. Very important kaya tabi, Councilor, so sa taxicle kung itong 4 sana, kung gusto mong arkilahon, di times 12, di ba? Oo, iyo po. Times 12. Nya kung times 12, apat. I-consider ka ngayon na 5 ang sakay kan, baka i-presyo kang tricycle driver kang taxicle. So para sa 5 na pasahero. Ade po, so 4 lang. Yan na po sa Rumi pang po mo monitor po. And then siguro paano gyari kami ki supplemental notice iniyo. Kasi magbit mo kami dahil kaya nga ni ngunya siguro na reparo mo si Rendy, nagpapaluwas ko fare matrix. Diba? Bira na kaya ito magluwas yan. Ngunya lang nagluwas sa mga fare matrix kasi abo mi talaga. Biga-adjust mi nga ni sabi si Rendy kung halimbawa dumang ka nga sa ngaya sa Tugnaw, may presyo sa Tugnaw. Kung dumang ka ngaya sa resettlement, may presyo para dahil ng pasuruway kung pira ang babayadan niya. Yung man lang medyo may challenge yan sa mga nagtatrabayo. Tama po ito na nabasa ko na may text na pirmado mo na pinost ni Mayor Rosal na may sukada destination mo, point of destination mo sa origin, may presyo na. May presyo na. Alagad ko lumagpas. Alagad ko lumagpas kapakapo duman, padagdag ka pero nga na po ito. 3 pesos, 3 pesos per kilometer. Per kilometer man lang. 3 pesos per kilometer. Okay. Madali lang tabi Councilor. Tag-o ni si Madam Elvira, gari may hapot gayon. Madam Elvira, good. Okay. Kami duman nasakay, pero akin si subayad. Kaso rin po nangyari, Madam? Ang mga po, sir. Nagangal. 1 week. Kumpira talaga po sir ang taxicle. Pero may po ako nagsasakay sir sa taxicle, pero po 15 po talaga po ang kung ganyan pong nagsakay ka, Madam, taxicle, nagsakay ka po muna. Baka kang nagsakay ka po, dahil pa masyadong fully enforced na bagong matrix, kung last week pa. Pero po ngunyan, 12 pesos po, kada pasayro ang dapat po na ibayad din do. 12 pesos po, sir. Iyo po. Masakay talaga po ako. Okay, sige daw. Madam Elvira, madali lang. Tagari may reaction si Councilor Al. Go ahead po, Councilor. Kasi Henry, sa pagkasabi po sa Inda na super matrix, igwa kaming mga may mga contact number, pati si Mayor, ipabot sa Moya, lalo na sa mga daing per matrix na pisa kayata. I-ano mi po yan, i-apprehend mi yan.
Aya. Kasi Ito yun man ang urulay dyan eh. Ay, very Oo. good. Okay. So, initabi, Councilor, ng mga tricycle and taxicle, kuan po sinagari, ano po, mandato po sa indan na mag-ibugtak so fare metric sa lawag kan tricycle sakayan, kan tricycle o taxicle? Yes po, Buda, may saro pa nga kaming dinugang. So, itong salient features kan sa ordinance, tapos sa inito nga, speak banggit mo pag natulong pasahero, 4 na pasahero, Opo. tapos so, itong requirement. Yun po, obligado sila po magbukta. Kaya nga pag sana, so mga nagsasakay man po, mga pasahero kung daiyan, pwede daw na maraman man para at least may apprehend man. Aram po nito, most likely, baka kolorum yan. Ano gadang mga kolorum, kung anong taripa nag-exist, yun naman ang pagsisingil ninda eh. Iyo baga. Kaya medyo, ngunyan po na may establish na yan, pwede ta naman garay ng mga kolorum kung bigano sinda. Kaya lang bigano ta talaga na sa sini mismo mga naka-registered na magsunod kita mang prosedimento man, lalo na yung permetrics. Yeah. Last na lang po, Councilor, na basta so, halimbawa, may duda na ngayon na abuso sinda sa singil, matex lang sa Indubuda kay Mayor. May number po duman sa matrix, ano? Na pwede yes po. Binugtak sa number may para kung sakali po, mapatabangan ta sa PSO. Kasi ang implement yan tapos task force. Po. Okay. Ano po ining 12 pesos, Councilor, na bagotang fare matrix? Pandemic rate ini, yun na po ini ang magiging pamasahe ta sa Legazpi, maski tapos na ang pandemic. Palagay ko po mababa yan kasi ang trend ngayon, ini kasing fare matrix din eh. Effective ini kang sabi kong pungan eh, kang ginibo ini 2 weeks before, 2 weeks. Ang trend po niya nagbababa ang presyo kang gasolina. Actually, kita nag-increase dahil sa presyo ng gasolina. Kunyan po, nagurulay po ang mga sa tricycle man leadership na pag hindi po buminaba ang ma-readjust po kita. So baka lamang pag post-pandemic mabalik sa dati. Kasi nagbababa man po eh. Ang dati talaga po, 10 di ba? 10 pesos? Kaito? Ano garito? 8 garito? Gari 8 or 9. Pero araw 8 or 9 araw kayan. So mga kang inot pa. I see. Kaya piga-monitor may ma'am po. Kasi yun nga, ang magayon lang po sa mga tricycle, lalo sa mga leaders, medyo nahiling man po ninda na baka ngayon magabatan. Kaya yan sa taisan nga nugad, may mga nagsasakay baga dyan na in-between. In-between baga sa nugad nga, napigisingin na sa ninda, mga 10 pesos sa yan. Kasi in-between man. So baga, sakay na lang sa kanayo naman lang. Iya po. Sana harapkan po ang ibang mga tricycle para dahil man masyadong magabatan so Iyo. Kagawad, required pa po ang tricycle driver na mag-face mask? As in, may mga divider baga po na plastic. Required po yan hanggang mo yan? Yes po, day pa man po pighali so face mask, required po yan. Divider. No face mask, no right. No face mask, no right. Kasi, kainot nga po, piga no miso face shield, kaya lang sa driver, baga dahil pwede mag-face shield, nag-drive. Totoo man talaga. Kaya sa na lang, ngunyan, baga nagluwag na naman, inali na so face shield. Kaya dapat talaga po, face mask lang, budano. Ayun. Kaya na talagang kung may partition yan na sunod doon so minimum health protocol. Napakaroon lamang po sa meeting, Councilor, kung sa partition dapat piniman lamang paglinigan. Iyan po, iyan tabang kiraray. Minsan talaga, minahilig mga Gari po, tagipti po naman sa iba. Gari tagipti po naman sa iba. Iyo po. Kaya isa na po, sa pagpa-inspection may i-instructionan may mampusok PSO na reparohon man yan. Tayo mananggad, may igwa mananggad ka na halos siguro kang binugtakin dahil na lamang nalinig-linig. Opo. Councilor, pwede da na sukwan? Pwede da po na number mo nakabugtak duman sa matrix na pwedeng mag-text sa publiko. Pwede da ang announce mo ngunyan tabi kung tuo mo tabi?
Yung number ko lang po. Sa number ni Mayor nakakagmam po dumaan. Iyo. Oh, so number mo daw. Pwede Sa manas number na mo ko niyan. po, Kagawa. 0917 0917 583 583 2819. 2819. Paulit po, Councilor. Oo. 0917 583 583 2819. 583 2819. Okay. Apo. Okay, nakaamo tabi, Angel. So number ni Councilor Al. Oh. Ngani na imbes po na magparatrix ako, sa imo na lang mag-text. Nakaraman sa Ipo-forward ko man yan sa kay Rolly Nesquira. Ayo. Okay. Yung man po ang head task force may pasada. Iya po. So, i-ano ta po. Task force pasada, si Rolly pala ng head. Yes po. Very good. Yes, Yes, okay. Sige po. Oo. Councilor, salamat to na maray ha. Sa oras mo tabi Yes po, sa Sir Rene, no DZGB. problem Salamat po. sa pagsimbag. Salamat man Nagka-timingan nagyari kita ngunyan. Nagkaulay gyari kita. Okay Opo, po. thank you so Salamat, much. tabi. Yeah, okay, yeah. Yun na po ito. Mga tugang ang pahayag ni Councilor Al Barizo.